Okay, mga kaibigan, it's time to say goodbye once again. Kada kaya amin na sa kapadag at pamagana kabilang musika lapot iduang kanta, ya? Kantaan ka na ba? Kaya nagpasyo dito yan. Sir, just wanna say buenas noches to all mi amigas here in Spain, like the following: Cristel, Joy, Tesion, Brian, Marinel, and all my kins there in Hawaii. Coming from Rosemary Abis, mga kaibigan. And we have also a texter from the Philippines, mga kaibigan. Nga nag-request iti ayo ka na pauluan kantaan ka by Ven, kablaawak ni Kuya Ven from De La Peña, Juni Tomas ng Quezon City. Ayun. Quezon City daw. Kanda ti request ni Manang Gloria Yadaw, kini Manang Maria di Tamililani, laglagi pem awan nagkurang. This will be the two songs that I will play. Nabilang man mga kailyanta. At na nagsubsubran, tinamutoy biyang, ingkay kuman karasan, kit no damot nagkurang at ingkay kuman punuan, tawan sa bali agagam kunak mananapot i programa tayo, no saan namang tidling dingay, kada tayo amin ang agkakailyan, dito'y man Hawaii, when no iti sa dino manapaset ti lubong. Kada giti aming listeners tayo iti Facebook, kastamot na iti YouTube. Maraming salamat po sa inyo. Diyos unay tagngina, ni Apo Diyos timang bendisyon, kada tayo amin sa ngapada. Kantaan ka, tinasampit na umbi nga ayo. Tunggal nota, ken balikas, nagtaod dato'y puso. Kasi napagyaman Kantak ang musika.